Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang rider ang nag-file ng harassment complaints sa trial court sa San Juan, pati na mismo si Mayor Francis Zamora. At mismong si Mayor humingi ng paumanhin sa mga nabiktima ng mga kabulastugan noong Wata Wata Festival, kapistahan ni San Juan. Sa kuha ng mga cellphone video, kitang-kita ang ibang mga netizens na tinitira ng water gun ang mga riders. Pilit binasa dahil nga Wata Wata Festival. Kahit nagpakawa ng iba na huwag silang basain dahil may mga lakad pa at may mga trabaho pa sila. Subalit hindi nagpatinag, lalo na si Boy Dila. Boy Dila eh. May padila-dila pa. Wala daw siyang pake dahil nga piyesta ng Wata Wata. Basaan to the max. Kaya naman ang nasabing rider na si Eustaquio Rapal ay magko-complain talaga laban sa mga netizens na nangistorbo sa kanya. Ikaw, ka-basic, dadaan ka pa ba kung may wata-wata? Yan ng Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Wata-wata, basic. Morning call! Morning! Ka-basic, feel good morning! Unang adlaw sa bulan sa Hulyo 2024, it's a Monday. Sa oras na ito ay kasama ng cool na uncle from Davao. Nabasa sa Novaliches, Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama naman ang pabasang tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo. Palaging basa sa bakoor. Pangit? Pero, tuyot pagdating sa Pasay. Tama! Nahanginan na eh. May mas pinasama. Tita Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Alam mo, napapanood ko yun sa TikTok. Talagang... Naiinis ka kay Boy Dila, yung no? anger issues ko na lumalabas eh. Bumabalik yung pagkademonyo ko eh. Oh, talagang dinilaan pa, no? Tapos sinapul sa helmet eh kung saan yung may skin na labas. Diba? Kahit bukas yung binubuksan na yung helmet tapos bubuhusan ka. Hindi na siya, dapat it's supposed to be. Nakakainis. Tapos kinlose up, inis ako sa pagmumuka. Ang fiesta ay dapat masaya. Oo, Parang enjoy. aliwan fiesta. Oo, dapat mag-enjoy ka, walang mapeperwisyo. Totoo Yun yan. yung purpose nun, masaya, enjoyment, fun, festive, ganun dapat. Dapat ang after experience ay ang saya-saya talaga kasi Oo. masaya lahat. Hindi yung napeperwisyo. Opo, hindi Oo. yung na-bad trip ka Na parang dahil... naabuso na kasi yan. Actually, dati pa yan, pero ngayon dahil sa social media, buti Nakita na lang mo na. na-highlight. Oo. Na hindi na, dapat wisik lang yan eh. Hindi, kung may dadaan mang sasakyan, kung mababasa man siya, ma-free car wash man siya, at nabasa sila sa loob dahil hindi nila sinara yung bintana nila, parang maintindihan mo pa yun eh.
So alam mo na, magsasara na tayo ng bintana kasi Oo. dadaan tayo dito, Wata-Wata Festival, babasain nila tayo. Pero para buksan yung sasakyan. Yun na nga ang ginawa sa isang close van, yung parang FB type. Ang bastos. Pinasok ang loob doon, binasa ng binasa. Sa Sobrang tawanan. sobrang hindi na po makatao. May cellphone video. O, di may Siyempre, yung ebidensya, mga may dumadaan resibo. po sa inyo ay pupunta sa trabaho. Ay, sabi ng rider, may meeting pa ako, sabi ng rider. Halimbawa, may i-deliver na O, parcel. yun na nga yung Lalamove rider, nagreklamo na nga siya kasi tatrabaho, tapos Siya kunyari, magbabayad nun kunyari malayo pa yung bahay niya. Totoo yan, Col. Babalik pa siya para magbihis. Ang Col, hassle. halimbawa, mabasa ang parcel, dokumento. Ako lagi nagpapadokumento ng Parcel. ng mga Oo. palalamo. Oo. O kaya gown. Naku. So, paano pa isuot yung gown? Basa na. Oo, Paano yung documents kung basa na? Diba? So, yun po. Sana next year wala nang ganyan. At salamat sa mayor kasi, hoy! Action agad. Si Diba? Mayor Hindi niya Zamora. tinolerate ang kanyang constituents. Totoo yan. Kasi kailangan naman talaga ng aksyon dahil pag itolerate mo yan, yung image mismo ng San Juan yung masisira. Na, Tama. ano ba yung Wata-Wata Festival na yan? Diba? Supposedly mag-e-enjoy lang tayo pero ngayon na peperwisyo pa. Pero sa ating aliwan naman, may areas tayo na traffic dito. Pero wala pa yung aliwan fiesta natin, meron na tayong traffic advisory. Yes. So, Parang hihingi na tayo ng paumanhin sa ating few mga... weeks ago, nag-heads up na tayo na, ano na po tayo sa mga At saka, kumpleto tayo sa mga signages Opo, dyan. opo. May mga ano tayo, tawag doon? Warning, Warning. device. Warning, mahuhuli ka Bubus ng pulis. ng asawa mo. Basic naman Wag yan sa mga pumunta. babaero. Di ba? May warning devices na tayo and signs na Hanap po tayo ng alternate route, di ba? This Ganyan. coming June 27, 28, 29, medyo matraffic sa area dito sa may CCP Yan. complex dahil nga sa Aliwan Fiesta. Yes. Pero, thank you Lord, naging successful sa lahat ng mga Grabe. bumuo, lahat ng sponsors, lahat ng pumunta, lahat ng contingents, participants, At sa lahat ng nanood dito, di ba, hindi lang ang lahat ng promo girls. ng ano. Kasama sila eh. Nakatali kay paano mo nakita? Sa CCTV. Sa Facebook Live. Facebook Live. Congratulations sa mga winners natin. At salamat po sa City of Pasay sa pagsuporta, Of course. pagpapadala, pag-deploy ng mga tao ninyo para sa Aliwan Fiesta. Salamat sa pagmamahal. At sa mga nearby cities, maraming salamat sa pagsuporta sa Aliwan Fiesta. Totoo yan. Siyempre, ang ating mayor din dito sa Pasay na Salamat, sumuporta Mayor. sa atin. Oo, salamat. Thank you po, Mayor. Si Mayor Emmy. Salamat po. At sa lahat ng mga, yun na nga, balik tayo dun sa napag-uusapan natin. Sa Wata-Wata. Sa Wata-Wata. Sana naman magiging, May water gun siya eh! yung si Boy Dila. Si Mayor. Sabi niya, psh, psh, psh. Maniwala na sana ako. Para umihi lang. Sabi sabi ni Boy Dila. Sabi ni Mayor. Sabi niya, magre-reklamo ako! Sabi ng rider. Sabi ni Boy Dila. Haba ng dila eh. Ni Boy Dila? Nung rider. Oh! Ay. Kaya pala gusto magpadila. Ng Magpadila. ni Mayor Gusto mong magpadila sa rider. kay Boy Dila. Naiinis na ako. Ginagaslight mo ako. Nang gaslight pa. Wala doon sa kasalanan. Yung babaero. Napunta sa babayro kay Boy Dila kayo. Uy, focus kay Boy Dila. Hilahin ko yan Dila eh. Ni Boy Dila. Ni Mayor. Ay, hindi pala. Mali. Hindi, kasi nga, okay ba? Sa akin mga nasasakupan, stay safe po kayo dyan. Ako bahala kay Boy Dila. Sabi ni Mayor. Sabi ng rider. Morning, ma'am! Lazada po! Sabi ng rider? Sabi ni Mayor. Nagtatago na. Si Boy Dila. Hindi, nagpahinga lang pala siya. Kasi kakatapos na ng piyesta, nagpahinga siya.
Pahinga si Mayor. Si Boy Dila. Sabi niya, next year ulit! Sabi ni Boy Dila. Sabi ng rider. Mama, picturean ko lang po kayo tsaka yung parcel. Sabi ni rider? Sabi ni Mayor. Nako. Tatakbo siya ulit next year. Si Mayor. Si Ryder. Si Ryder. Good morning sa mga may dalang parcel. Ingat po. Ano mga rider? Na Mayor. Uy, at syempre yung mga nagbabantay sa atin ng mga kapulisan. Uy, maraming salamat. Maraming salamat. Thank you. May bit-bit na water gun. Si Boy Dila. Yung pulis. Sumali pala siya sa wata-wata. Si Boy Dila. Yung pulis. Uy, sumali din. Lutang. Good morning kay Sir Manny Wang ng PCS. Hi, good morning, sir. Good morning sa lahat ng mga Oo, suki natin. At kay General Manager Mar Robles, good morning po. Pati kay Director Imelda Papin. Hello po, Ay, thank good morning you. sa inyo. Salamat po. Basta wag kayong dumaan. Basta may nagbasaan. Tama. Yung mga rider. Hindi, si Boy Dila. Gwapo sana siya eh. Nandidila lang. Uy! Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Si Boy Dila. Yung rider. Gusto ko umangkas Sa rider? kay Mayor. Yan. Kumpare ko yan eh. Si Mayor! Si Boy Dila. Sabi ko na parehong kayo ng puputok Ni Boy Dila? ng rider. Basta blank, sweet lover. Basta rider? Basta Boy Dila. Sabi ng Boy Dila. Sabi ng kambing. Ayoko na. Mamaya po, i-congratulate natin lahat ng nanalo sa ating Aliwan Fiesta 2024. Pero maraming salamat ka, Basic. Salamat sa inyong walang sawang suporta. And next year ulit. And again, thank you Lord sa magandang weather. Very peaceful at naging successful ang ating Sobrang event. saya. Isa sa pinakamasayang Aliwan Fiesta to, di ba? Maraming Thank you. salamat po kayo nakatutok sa estasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Feel good morning. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!